video po ay bibili pa ako ng motor para po sa akin. Syempre kailangan ko na po magmotor kasi syempre di ba na ngayon, ibang level up na tayo ngayon. Ayan, sahod ko po ito sa YouTube. So ayan, pupunta po kami ngayon sa motor trade. Doon po kami bibili ng motor. So ayan, maraming salamat. Stay tuned po mga bags. Bye.
Maraming salamat po. So ayan mga box, nasa bahay na po ako. At syempre, hindi pa po makukuha namin yung motor kasi CCI pa po kami dito sa bahay. So ayan, yan lang po ang aking update na vlog ngayon. So, sana nagustuhan nyo po. At maraming salamat po sa inyong panonood. At hanggang sa muli po natin pagkikita. Ako ang inyong baklang Ray na nagsasabi, ingat! So ayan mga Bax, abangan nyo po ang aking next vlog sa pagdating po ng motor na kinuha ko. Ayan po, hulugan lang po siya, hindi po siya cash kasi wala po tayong masyadong malaking pera.